Blessful day, everyone. Welcome to AK Farm. For today's video, I'm going to introduce to you our sweetest goat, Bulldozer. Ayan guys, si Bulldozer. Ayan, he is playing with my sister. Ayan. Nakikipagsungayan po siya sa aking kapatid. Ayan. He is Bulldozer. And he is a buck. He is a male goat. Ayan. Lalaki po yan. Lalaki. Turong kambing. Pero hindi ko po alam kung bakit wala siyang horns. Ayan. Hinanap ko rin po kung anong breed ng goat siya. Pero hindi ko kasi mahanap. Kaya po kung alam nyo kung anong breed ng goat si Bulldozer, please comment down below guys. I will really appreciate. Okay. And yes, Bulldozer is a buck. He is a male goat. Ayan, napakabait po niyan guys. Ayan, paglalapit ka sa kanya, para siyang nanghihingi ng pagkain, naglalambing. Minsan nag-ano pa yan guys, gusto niya yan, nakaupo sa'yo. Ayan. Ayan, ganyan siya kalambing. Ayan, kung malambing yung mga aso, ayan, malambing din si Bulldozer guys. Ayan. Siguro dahil pinapakita namin sa kanila, pinaparamdam po namin sa aming mga alaga yung love. Ayan. Hindi lang sila parang alaga lang, napakainin mo lang sila, hayaan mo lang sila dyan. Ganun lang. Hindi po ganyan sa amin yung aming mga alaga. Kinakausap po namin yan. Ayan. Parang nilalambing guys. Ganun po natin dapat i-treat ang ating mga alaga. Ayan. Thank you so much po sa pagsama ulit sa akin. Ayan. Hanggang sa susunod. An industry that feeds you is an industry worth fighting for. See you on my next videos. Happy farming and God bless us.